Hello and welcome to my channel. This is Earn Gaming po ulit. Nagbabalik para sa ating video. Ngayon, gagawa po tayo ng konting unboxing and build video para po sa client natin na nagtiwala sa atin. So, tagal-tagal din po tayong walang stream, kaya ito na po ang ating build video. Pero first, unboxing po muna tayo. So bago ang lahat, gusto ko po kayong invite para i-like ang ating Facebook page at ang ating YouTube channel. Malaking tulong po yan para sa mga katulad kong nag-uumpisang gumawa ng mga content. Sana in the future marami pa tayong magawang content. So yan, umpisa na po tayo natin ang unboxing. Let's go! So ngayon ay unahin natin unbox ay ang ating motherboard, which is B450 Aurus Pro. Lahat po ng component pala natin ay galing po sa binili po natin galing kay Bermor Zone PH, Sir Tom Alejandro Bermor. Maraming salamat po sa pag-asikaso kahit napakakulit natin. Thank you. So sa mga gustong mag-build ng PC dyan, visit nyo lang po yung page ng Bermor Zone PH. Nandun po lahat ng prices, lahat ng components, makikita nyo po yung mga price yung sa website nila. So ayan, umpisa na po natin, unahin po natin yung motherboard. So ito po ang ating gagamiting board para sa ating build, ang B450 Aurus Pro. Ayan, ATX po siya, ATX form factor. So unbox na po natin. Tingnan natin yung anong laman ng box. Ito may naka-sealed na plastic. Hindi na pala siya naka-sealed kasi tinesta bago talaga. And then ang laman ng box ay mga manuals, mga connectors, and then yung mga tawag dito, pang rekta sa motherboard o. And then SATA cable, manual po ang laman ng ating motherboard, CD, and then meron din po siyang focus ka, eto, Aurus na badge. Okay. Ayan, ito po yung tsura ng motherboard natin, Aurus Pro. Napakaganda ang Aurus. Ayan, kulay black po siya, black. Yan, napakalaki po ng VRM sync niya. Ito yung likod, I/O ports. Ganda yung mga I/O ports niya. Yan. Sunod po ay itong gagamitin nating video card, Gigabyte RTX 2060 Super Gaming OC. Meron siyang 8GB video memory, and then tri-fan po siya. So ayan, unbox natin. Itong laman ng box. Ayan, Gigabyte, isang box din po yung laman. Gigabyte the box. And then another box kung saan makikita natin yung mga natin. Manual, CD, yung manual niya. Yun lang po yung laman ng box. And then yung mismong video card. Ito po yung video card. Okay. Ito sa anti-static plastic. Ayan, kulay black po siya. Yung video card na gagamitin natin. So Gigabyte RGB, meron siyang RGB, and then 2, 4, 6, 8 pin connector lang po siya. Ito.
ito yung card natin. Sana nakikita nyo sa anong focus. Ayan, may backplate na din po siya. Ayan, Gigabyte backplate. So, kulay black. Ideal ito sa mga nagbibuild ng black build. Siya, nakala ko. So, ito ang ating video card. RTX 2060 Super. So, ang gagamitin nating processor ay itong Ryzen 5 3600. Ang 3rd gen po na Ryzen 5 processor 3600. So, unbox po natin yung box. Ito ang laman ng box ay yung processor po mismo. Ito brand new Ryzen 5 3600. And then, tignan natin ang laman ng box. Laman ng box, meron siyang sticker. And then, ayan, may mga welcome card siya. And then, yung cooler niya, yung cooler, ay yung stock cooler ng AMD. Stepped rate cooler yata tawag nila dito. Pero hindi na natin magagamit ito kasi gagamit tayo ng AIO para sa ating CPU cooler. So, ayan, ito po yung manual. Ito po yung laman ng box. So, again, Ryzen 5 3600. And ang next component na gagamitin natin ay ang FSP 600 watts 80 plus bronze na power supply. Enough na to para sa ating Ryzen 2060 Super. Tingin ko, no? So, true rated power supply naman siya. Hindi rin siya tinipid kasi medyo may kamahalan din ng power supply na to. Sa mga magbibuild dyan, mga may future builds, kahit gaano ka budget ang ating PC na binibuild ay dapat hindi natin i-budget ang power supply. Ano po? Ito, so unbox po natin. Hydro K 600 watts 80 plus bronze power supply. Ito siya. Ito po yung laman ng box. Ayan, meron siyang manual. And then ito, tinanggal ko na po yung nag-unboxing kasi ako kahapon pero hindi ko gusto yung kinalabasan na output kaya ito po ulit. Power cord and then power supply mismo. Ito po yung power supply. Ayan, FSP Hydro. And then, hindi po siya fully modular pero yung mga cable niya ribbon, parang ribbon cable na rin po. Kaya maganda siya tignan sa case. 600 watts power supply from FSP. Ito yung CPU cooler na gagamitin natin, ID Cooling Auraflow X 240. Meron siyang dalawang fan, RGB din. And then compatible siya sa mga Asus, Gigabyte, and then MSI, ASRock. Halos lahat ng mga motherboard ay compatible po. Meron siyang AMD, pang AMD na bracket, and then Intel na bracket. Ayan, open po natin yung box. Ito yung laman ng box. Another box. Okay. Ito yung box. So, open po natin. So, ito yung magsisilbing, ito yung magiging cooler ng ating Ryzen 5 3600. Ito, meron siyang free. Ito siya, may dalawa siyang fan from ID Cooling. And then, meron siya mga mounting brackets. So, ito po. Ito yung box. Ito yung radiator niya. Ito po muna. Tapos natin. Ito yung radiator. Okay, bagong-bago. So, ito, simple lang yung label niya dito. Walang kung ano-anong madaming kaya. Tapos, ito yung sa may CPU niya. Ito yung ididikit sa CPU. Sa mga nagbibuild po dyan,
naalis po ito hindi po ito naiiwan sa CPU. Ito yung harap. Sana nakikita. Logo ng ID cooling. Okay. So yun po. Ito po yung gagamitin nating CPU cooler. AIO po siya. All-in-one cooler. From ID cooling. So next component natin ay ang ating RAM o memory. 16GB RGB Corsair Vangeance RGB Pro 3600 MHz. Nakita. Ito po ang ating gagamiting RAM. So color black din po siya, and then may RGB po dito banda. Ayan, open po natin yung box. Ano ba ng box? Ito lang siya, memory. Ito ang gagamitin natin. So bale 8GB, 8GB, total of 16GB gagamitin natin ng RAM para sa ating build. So ito ang gagamitin natin primary storage natin para sa OS, and then yung mga magagaan ng mga program para mabilis. May boot. Okay. Ang gagamitin po natin ay M.2 SSD 512GB. Okay, ADATA XPG. Ay, Gen 3 po na Gen 3 na SSD. M.2 Gen 3 by 4. So, unbox po natin. Sige ba? So, ito yung laman. Maliit lang siya. So, sa mga hindi po nakakaalam, sa motherboard po ito nilalagay sa may pag may slot po sa mga compatible motherboards, yung M.2 slot, dun po siya nilalagay. Ayan. Kasama na rin po siyang sticker ba to o heatsink? Pero tingin ko heatsink. Ayan, napakaliit lang po. Ayan lang po ang size ng ating SSD. 512GB. So, sa keyboard and mouse, ang gagamitin natin ay Techware para sa mouse, Techware EXO, and then Rakk Lam-ang para sa keyboard. Rakk Lam-ang with red switch. 8070s. So, unahin natin yung unbox ng Rakk Lam-ang. Tignan na lang natin yung mismo keyboard. Meron siyang Type-C connector, detachable po siya, and then keycaps puller, switch puller, and then keycaps puller. So ito po siya, red switch. So kung gusto niyo tahimik na mechanical keyboard, red switch po ang bilhin niyo. So, hindi siya masyado maingat. So ito po, Rakk Lam-ang. And mechanical keyboard siya with red switch. So, tignan natin. Sa mga hindi ko nakakalam, check natin itong red switch. Talaga siya. Ito po yung gamit ng keycaps puller. Kulay red. Tahimik na switch siya. Tsaka hot swappable din ang mga keys na ito. Pwede din yung tanggalin mismo ito kahit na hindi po ito nakahinang sa board. No? Kaya pwede yung tanggalin gamit itong switch puller. So, parang ganun lang siya. Ipitin nyo lang and then move it. Pwede na kayo makapagpalit ng switch. Okay, balik natin. Okay, that's it for the keyboard. So, sunod natin yung mouse. Ito yung ang dating plan is Logitech G102 na mouse, pero nawala ng stock. So, ang nirecommend ng Burmore Zone ay itong EXO Elite na mouse, worth 1,600 mouse pesos pala mouse. So, buksan natin. Ang laman ng box. Ayan, ganyan po ang packaging ng EXO mouse. Ayan, may honeycomb pattern siya.
And then gold plated yung USB, and then malambot na na braided cable lang ginamit. So napaka premium quality, no? Premium looks and quality. Ganyan din yung ilalim ng mouse. And then yung ano bang weight nitong mouse na to? 69 grams. 69 grams. Professional grade gaming mouse. Ito, ayan. Clicky din siya. Then may DPI button, scroll button, and then meron sa side. May kasamang sticker para sa mga buttons. Ayan. RGB din siya. RGB. So yun po yung mouse na gagamitin natin. So yun po yung unboxing video natin. Para sa monitor, gagamitin natin monitor ay yung HPC na 27 inches, 144Hz. And then sa case, gagamit tayo ng Cooler Master MB511. So pagkatapos ng build, makikita niyo po yung monitor and then yung case. Hindi ko na po sinali yun kasi makikita po natin ulit sa part 2 yun ng video. So unboxing video lang po to. Next, part 2 po ay yung build video. So, gusto nyo makita, huwag po natin kalimutan mag-subscribe sa ating channel, and then palike na din po yung page natin sa Facebook. Maraming salamat po sa panonood sa Earn Gaming channel. Okay, part 2 po ay ang ating build video. Salamat po. I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my styling.